Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog, your underrated vlogger. So ang pag-uusapan po natin mga kababayan ay ang lumabas na balita sa mga media at ito po kukunin natin dito sa website ng abogado. Ito po, COA, DepEd failed to remit 5.5 billion pesos in personnel's premium contributions taxes in 2022. Uy. No? Sino kaya ang VP na niyan o yung current DepEd Secretary? Di po ba? <laughs> oh, pero bago ang lahat, flex po natin yung Haya Nature Resort. For more details, punta lang po kayo sa kanilang Facebook page. At ganun din po tayo magpapasalamat sa lahat ng channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. May God bless you all. So, iisipin po ng mga Duterte Natics in defense, eh, hindi pa si Sarang DepEd Secretary. Really? <laughs> di ba 2022 in the middle of the year, half of that year, pumasok na siya. So, kung ano man po ang naiwang trabaho ng previous DepEd Secretary, eh, ipinasa na sa kanila. At they have a year and a half to accomplish this. Eh, ano nayari? <laughs> so, di ba? So, ibig sabihin, hinayaan nyo munang matapos ang auditing ng COA for you to move forward. Pero ano po ang consequences niyan sa mga uh, ano nang mga guru? Yung mga nagtatrabaho, administrators na empleyado po no? sa DepEd. Hindi po ba? Tama, mali. So, ayon po dito sa balita, eh, ang laki niyan. 5.5 billion pesos in their contribution. Malalaman nyo mamaya kung ano po yung mga contribution na yan. Magba-background muna tayo. Since ang pinag-uusapan natin ay DepEd, o nandyan din si Tamil Mill, di ba? O, background. Pag-usapan na lang natin yung latest, no? Nung December 6 sa balita ng GMA News Online. Yung resulta ng PISA score. Yung program for international student assessment. Nag-examin po yung mga estudyante natin na 15 years old, no, sa area ng math, reading, and sciences. Actually po sa website po ng PISA, eh optional yung financial since wala naman tayo niyan, no. So tatlo ang sinalihan natin. Nagpa-member tayo dyan, if correct me if I'm wrong uh, 2016 or 2017. Kasi nag-examine po ng 2018 yung mga kabataan natin na 15 year old that time. Bagsak po tayo. No, itong PISA 2021 assessment result lagapak pa rin tayo. Naging worse. Out of 80 countries who participated on that assessment, sa area ng math, pang 75 tayo out of 80. Sa area ng reading, 75 out of 80. Sa area ng sciences, much worse. 78 out of 80. The question is, kasalanan ba yon ng current DepEd Secretary na si Tamil Mil? Sinasabi po ni Gatchalian na siya ang head sa Committee of Education, no? hindi pwedeng isisi yan kay Tamil Mil kasi wala pa siya noong 2021. Si Briones pa yun. Okay, granting. So, mababa masyado ang quality o lagapak ang quality of education sa ating bansa. Bakit po? Eh, hindi inimprove eh. Pinabayaan. ba diba? ang daming anomalya sa DepEd na nakita, lalong-lalo na yung famous na laptop and camera. Yung mga purchases nila, very questionable. Naging ugat ng korupsyon. O bakit hindi yan nakita ng Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte ninyo? The once and mighty Poland di po ba? Oh. Di ang galing-galing pala ni Duterte. Walang korupsyon nek nek niyo. <laughs> o oh, di ba? Oh. Ayan, mga ababayan Ang isa sa mga dahilan pati, no, na sinasabi ng PISA, nabasa ko po sa isang article. one of uh there are too many factors to consider why our students are lagapak. Kasi unang-una, so many holidays. Ang tawag nga nila, absenteeism. Ang dami pang absent ang mga kabataan. Kasi bakit? Holidays. How many holidays do you have? No? And also, yung transport strike. Di ba? Also, may mga ano, activism sinasama ang mga kabataan sa mga activism work ng mga makakaliwang grupo na may mga tie-up. Also, sabi na nating the educators ay kulang sa training kasi kulang sa pondo. Bakit kulang sa pondo? Hindi po ba mamaya? So, ang sabi lang ni BP Saran Tamilmil ninyo sa ulat ng GMA News, PISA score an uncomfortable truth in Philippine education. Ayan. Ibig sabihin, mahina ang ating education system. Pinalala pa ng K-12. Kung sino man nakaisip niya ngayon, ang tanong, anong remedyo ang gagawin ni Tamil Mill? O so meron silang mga proyekto, yung matatag program nila, yung catch up Friday nila, yung magtanim ng mga puno. O, baka meron ganun, no? Meron na namang kategori doon sa PISA assessment, how to plant trees. Pero magandang adhikain naman niyang plant trees. Pero ang sabi niya, uncomfortable truth. Now, pagdating ng 2024, isasabak mo ba ang mga batang ito sa examen, sa assessment? Kasi every 3 years po, ang examen. Lalabas ang result a year after. Kasi lumabas yung result nito, ito lang eh, December 2022. Hindi po ba? Makakasiguro ba tayo na aangat tayo maski na 3 or 5 notches from 75 to 70. Pag mangyari po yan, ay, ay ano natin si Sarah Tamil Mil Duterte. Give, him, give her the accolade kasi na, nasolusyonan nila. O ganun, di ba? Give credit. Dapat dun sa credit. O, i-ano natin siya. Ibablog natin siya, mga kababayan. Now, the question is, bakit ganyan ang education natin, lagapak? Kulang ba sa pondo? Di ba yung nabanggit ko kanina? Hindi po. Base po sa ating konstitusyon, the 1987 Constitution, ayan po. Talaga 'yan, ha, official gazette 'yan. Article 14, Education, Science and Technology, Arts, Culture and Sports. Under Section 5 of this Article 14, no? Makikita nyo, Section 5, that's 5. The state shall assign the highest budgetary priority to education and ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talents through adequate remuneration and other means of job satisfaction and fulfillment yung una po assign the highest budgetary priority to education nagagawa po yan bakit dito po nakita po natin sa report na ito Huh? August 4, 2023. Ito yung nakaupo na sila. Huh? Philippine government departments with the biggest national budget for 2023. Ayan po, tignan nyo. Who is the number one? Department of Education. Therefore, your Congress follows what's in the Constitution. Give the education sector the highest priority in the budget. Okay? 2023 yan. Dito rin sa balitang ito, sinasabi dito, kinokompare niya yung budget ng 2023 sa 2022 budget. Ang sabi dito, nag-increase yung 23, 2023 ng budget ng 4% or 244 billion compared sa 22 national budget of 5.24 trillion pesos. Ha? 5.24 trillion pesos. Okay? Yan, yung budget ni Brones. Pero, pumasok si Sarah. Mai-transfer yan sa kanya. Hindi po yung transfer na nilaga yung pera. Nandun na yung, kumbaga, yung trabaho sa pangangalaga nito. Also, nang hingi pa siya ng karagdagan na something 200 something million. Di po ba? Kaya nga yung contested yung 125 confidential pa niya dyan eh. Di ba? O. So, yung mandato ng Congress, pinupulpil na nila kung ano yung nakasulat sa Constitution. Na dapat ang education sector ang pinakamalaki, pinaka-top priority nyo sa budget. ba? Diba? Anong kasunod dyan? Department of Public Works, bla bla bla. Nasaan ang Department of Defense? Panglima, 240.7 billion pesos? Paano mo may improve ang defense dyan? Tinan oh, it is like 600%. Diba? ba? Oh, ang layo niya. Tandaan niyo 'yan mga kababayan ha. Kaya bakit ko 'to binabano sa inyo? Ito, itong proposed 2024 National Expenditure Program. O yung budget. Dito po sa House of Representatives, ito lang po yung nakita ko, hindi ko pa po nakita yung pinal na budget talaga na pipirmahan ng Pangulo. Pero itong proposed, approved pala, 5.768 trillion pesos for 2024 national budget. Sabi po dito sa dulo, sino ang number one dyan? Ayan, no? Oh. The education sector receives the largest allocation of 924.7 billion pesos. Ha? Huh? Including funds for the universal access to quality tertiary education program, textbooks, and feeding programs. The Department of Education sees a 5.37 increase percent increase to 758.6 billion pesos. Ang So sila pa rin ang number one. ha? Oh, pangalawa ang infrastructure, pangatlo ang agriculture, ha? Base yan po sa House of Representative website. Kita nyo? Kababayan. So, ibig sabihin dito, hindi tayo nagpipake news ha. Baka sabihin nyo, nagpipake news tayo. Hindi po tayo dagaya kila Selis at Badoy. Okay? Bakit ko sinasabi sa inyo yan? Despite of this, ha? Huh? Billions of budget. Sasabihin nyo, taxpayers' money yan. Yes, taxpayers' money, pero uutangin pa yan. Kung kulang ang budget ng bansa, uutangin yung remaining kakulangan yan, yung deficit. Pero ibabato sa taxes nyo yan. Tataas o bababa ba ang taxes ninyo. Base dun po sa inyong income. Di po ba? O, paano kayo nagbabayad ng taxes? Through your ano? Salary. Deductions yan. O di kaya sa anong mga bilihin? Di po ba? Tama, mali. Okay? So now, bakit nangyari itong hindi sila nakapag-remit ng premium contributions taxes ng 2022? Sasabihin dyan sa kanila, transition period po kasi yan eh. But you have the whole year of 2023, you did not do it. Ibig sabihin, hindi pa tapos mag-audit ang COA, ngayon lang nilabas. O, akala ko ba ganun ka, ka efficient? Efficient yung inyong DepEd, si Tamil Mill. ano nangyari? Hindi paninira lang 'yan sa DepEd. Hindi COA na 'to eh. Sisihin niyo ang COA. 'Di ba? O sasabihin niyo sa amin, nasa COA na oh. Ayun, nilabas ng COA o ano. O basahin natin kung ano po yung mga premiums and taxes na hindi nila niremit na tinanggal nila sa mga empleyado ng DepEd. Malamang mga guru, administrators, and whatever have you. Basta nagtatrabaho sa DepEd. Ito, basahin natin itong balita sa, politik, uh, sa abogado. The Commission on Audit said Department of Education personnel may be subjected to penalties or loss benefits up the department was unable to remit close to 5 billion in premium contributions and loan amortizations deducted from their salaries to collecting agencies sino ang magsasaper yung mga personnel ng education tinanggal na yan sa iyong pay stub automatic yan voluntary or involuntary meaning voluntary kung yung contribution mo sa pag-ibig, contribution mo sa pill health o whatever voluntary deductions you have, tell them to deduct from your paycheck. Yung involuntary, yung taxes, you have to pay your taxes to the government no matter what. <laughs> Di ba? Unless ikaw ay merong kasulatan sa korte na ikaw ay tax exempt, pwede po yun. Bakit ko po alam yun? Eh, nagtrabaho po ako sa, ano eh, sa payroll department eh. May mga kasama na akong hindi nagbabayad ng federal tax. oh nung tanongin ko, ah, ah let me talk to you executive session. <laughs> Kasi I have to know, I am doing the, the paycheck. <laughs> the COA said that, at, that as of the year 2022, the DepEd has not remitted 4. 67 billion pesos to the Government Service Insurance System GSIS. 307.034 million pesos to PhilHealth. So 4.4 billion sa GSIS, 307.34 million sa PhilHealth, and 193.768 million pesos to pag-ibig, yung tinatawag nating Home Development Mutual Fund. It, it said the unremitted contribution or loan amortizations to the GS GSIS expose the concerned personnel to penalties or interest under the GSIS law. Ito po yung sinasabi. The failure by the DepEd offices to remit the premium contributions deprive ano pong Tagalog ng deprive? Tinanggalan their employees of the opportunity to avail of loan privileges. Hindi ka pwede mag-loan. Kasi makikita, oh, wala kang contribution. Hindi ka nag ng buong 2022. Oh! Oh, ba? Diba? Eh, bakit dito sa paystab ko may ganito? Hindi, mag ka pa ng penalty. Mamaya malalaman nyo. Earn yearly dividends? Oh, paano na? hindi na nagkaroon ng interes yung pera mo. And such other benefits, thereby causing undue injury to on them. Correct! Correct. O ngayon, tignan natin ito. Ha? Sa GSIS unahin natin, mga kababayan. Kasi yun yung unang nasabi. Department of Labor Employment Employees Compensation Commission Board Resolution Number no. 22 12-36 uh, Imposing a lower penalty of 6% per annum to delinquent SSS and GSIS contribution further amending for this purpose Rule 5, Section 3, 4 of the Amended Rules on Employees' Compensation. So, ibig sabihin, ito daw pong resolusyon na to ay ini-impose ang lower penalty na 6% sa mga delinquent yung mga hindi nagko-contribute sa kanilang SSS or GSIS. 6% per annum. ha? Whereas, the Social Security Commission has approved by a resolution number 414 series of 2022 and 415 series of 2022 to circular number 2022-20 and 2022-21 which impose the payment of an annual legal interest of 6% for delinquent contribution. Whereas, considering that Article 213 blah, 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 refers to the penal provisions of the prevailing SSS and GSIS laws on collecting contribution. Ayan. So, 6 per 3% SSS, malamang 3% GSIS kasi maximum of 6% per annum. Di po ba? Oh, so you, tinanggalan nyo ng karapatan. Sinasabi po dito sa abogado na ito, na website na tinanggalan nyo ng karapatan. You deprive your employees of the opportunity to avail of loan programs or whatever privileges they can avail of this institution sa SSS or sa GSIS. Lalo na sa GSIS. Di po ba? Pwede silang mag-loan. Yan, pinakita natin sa inyo yung magiging penalty nila. Ngayon, sasakit pa ulo nila. Bakit? Eh kasi Mamaya, sila pa mag-asikaso niyan. Kaya bang asikasuhin niya ng DepEd? Diba? Basahin niyo na lang po itong ano, uh, itong website na ito, no? Nandiyan po 'yan. Oh. Next, mga kababayan, ano yung next na sinabi? Ha? Pill help. Okay. Ano naman ang sabi ng pill help? Penalties for delinquent under remitting, non-remitting -re and non-reporting employees. O oh, ayan, nandito po non-remitting employers. Employers who have not remitted any pr premium contributions in behalf of its employers from the start of their operation or those who have not paid any premium contributions for six months or more. O, oh, ayan. Diba? Ito, basahin nyo to. Ha? Huh? Nandito. Delinquent employers. Ay, just me yo. Employers who have missed payments on the monthly contribution in behalf of its employees for at least one month within a period of six months. Agoy. Patay tayo nito. 'Di ba? Basahin niyo na lang dito kung ano yung mga penalty nila, ha? The same IRR prescribes a fine ah, yun, of not less than 5,000 pesos but not more than 10,000 pesos multiplied by the total number of employees of the firm for non-remittance, under-remittance, or selective remittance of premiums or non-submission or posting of remittance reports. Failure to comply shall authorize PhilHealth to pursue appropriate legal action. Aguy. So from 5,000 pero hindi na more than 10,000 plus the number of total of employees of the firm for non-remittance, under remittance, non-remittance or non-reporting employees, employers. O diyari. Ilan ang empleyado nila na hindi nila narimit itong sa PhilHealth. Di ba? Depende pa yan sa PhilHealth uh, between 5,000 to 10,000 but not more than 10,000 not lower than 5,000 eh kung sabihin ng PhilHealth the maximum 10,000 ilan ng empleyado nyo? Sabihin nyo 5,000 So ilan yon? 5,000 times 10,000 o kayo na po magdudamat. <laughs> May magagaling dyan sa math. Is it 500 half a million ang penalty ng DepEd correct me if i'm wrong ha? ha hindi naman po tayo magaling sa math di po ba o correct me if i'm wrong dagdagan nyo lang ng isang zeros o tama 500,000 <laughs> di ba half a million kung ganun man mga kababayan tama mali ha so ang malaki ni um, ano niyan laking problema yan ni Tamilmil di ba pero okay lang yan. Sabi nga nila, hindi well, nga kawala ng CIF. Kayang-kaya kaya nilang. Kasi bakit? They are the highest budget of all the departments in the government. Kasi yan po ang nasasaad sa batas, ah, sa konstitusyon. O oh, tama, batas. Ah, ba diba? So eto po, mga kababayan, yung huling-huling sinulat don sa article, ano? yung sa pag-ibig. No, dito po sa eto, Republic Act Number 9679, the 14th Congress, panahon pa yata yan ni Gloria. Meron po dito sa Section 23, no, ng Act na ito na sinasabing Remittance of Contribution. It shall be the duty of every employer, private or public, to set aside, remit and remit the contribution required under this Act in accordance with a mechanism determined by the Board of Trustees. B. Every employer required to set aside and remit such contributions as prescribed under this act shall be liable for their payment and non-payment shall further subject the employer to a penalty of 3% per month of the amount payable from the date the contribution fall due until paid So kung 12 months yan granting okay ang 2023 nila no 2022 12 months every month 3% ang penalty ng gobyerno ng debt aid Sabi nga dito whether private or public kita nyo 3% 2% and sa pag-ibig between 5 to 10,000 pesos and times the uh, multiply by the number of employees na hindi na remit So, hindi lang yan half a million. Million po. Nabubulon na ako, mga kababang. Nabubulon po ako sa ganito. O oh, the question is, ito. Meron po tayong nakitang article sa Pilstal Global. Pag-ibig. Urge employers to avail of penalty condonation. It was written on September 18, 2022 kung nag-o-audit na si Tamilmil sa DepEd nitong mga to no kung ginagawa nila 'yung trabaho nila malamang marami naman trabahador diyan sa DepEd 'di ba no may mga pa department 'yan malamang mag-avail sila nito eh pero bakit ni-report pa rin ng COA na hindi kayo nag-report nag-avail ba ang DepEd 'di po ba sa pag-ibig condonation 'di ba to avail of its penalty. Magkano yung penalty? 3% per month. The day yung month na hindi ka nag-contribute. O, di po ba? Ang tanong, nag-avail ba sila dito? Ha? Itong inyong si Tamil Mil? Ha? Siya ang DepEd Secretary dyan eh. Di ba? O. Alangan palang sabihin ko, Ibrionis, e, trabaho mo ba ito? Wala na eh. Six months, pumasok na si ano, Duterte and they have one year to submit o mag-remit sa tatlong agency na ito. Di po ba, mga kababayan? Tama, mali. oh, ito pa, tuloy natin sa abogado. But it also said that the amounts due pill health and pag-ibig included sums from previous years that need to be reconciled within the records. Of... <laughs> lang yata ang isang taon para i-consolidate itong mga hindi na-remit. No. The State Audit Agency also found that DepEd has 572.6 billion in unremitted taxes withheld from salaries, benefits, and contracts with suppliers. Oh my god. 572.6 billion unremitted taxes. The amount is supposed to be sent to the Bureau of Internal Revenue, it said. As per the COA report, the bulk of the unremitted amounts to the GS GSIS were from Region 6, Region 9, Region 5, and Region 3. Four regions. Commenting on the report, the COA report, the at Region 3 said it already remitted 44.058 million pesos as of January 2023. In DepEd Region 5, The school division's office, Katanduanis, said it had remitted more than 500 million to the GSIS and the remaining balance stood at 3.27 million. Bakit kayo nagkakaroon ng balance? Eh kung dinidedact nyo yan eh. Meaning, poor accounting o may nangyayaring ano? Tatanong lang. In DepEd Region 3, O, oh ito, na ito. Several school division's office informed the COA that they are taking steps to reconcile the remittance record with the GSIS. SDO Tarlac City said it tried to make remit to make remit the amounts to GSIS but it, its computer system would not accept the transaction. For its part, DepEd Region 9 said the amount of its unlimited collections involved premium deducted from teachers who have unreconciled or incomplete records with the GSIS. Kaya <sighs> kaya pala bumabagsak ang education system sa bansa. Napakagulo. Tingnan natin kung paano to aayusin ni Tamilmil. No? Oh, sige, pasok muna. Ayan, oh. Ipasok muna natin. Pong Choi la, Chidi si kong, Koila, la, Bu chikik, Ek ek ek. Bobo chichang. Chidi si kong kong na Bu chikek. Ek ek ek. Chidi si wong wong Choi, Chado kong uloy, si chichang, si kong Loy, Chidang bobo chichang, Chidi kong kong na. Si ding chong yakang kong wop, butchikik, ek ek ek. <laughs> si abuchikik. <laughs> o kayo po mga kababayan, anong masasabi nyo dyan? Bakit hindi nagri-remit itong mga to? Kawawa naman yung mga empleyado, whether teaching or non-teaching personnels, to avail of their privileges. Hindi yan nakita ni Tamil Mila. <laughs> Iba kasi ang concentration niya. Kay tambalos-los daw niya. Putang ina. Imbis na mag-concentrate sa doon sa kanyang trabaho, si tambalos-los ang inaasikaso nila. ina nyo. O kayo po, comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.